ating panahon. Sakuna at kahirapan biglang dumating. Panginoon lang ang ating maasahan, kaya tumawag at huwag kang magalinlangan. Maraming tao na ngayong nahihirapan, at yung iba parang naubusan na ng pag-asa, at yung iba patuloy lang na lumalaban. Kaya sana tayo ay magtulungan. Kahirapan at mga pagsubok, harapin natin at tayo'y magtulungan. Magsama-sama ang taong bayan, hindi dapat tayo ay mag-iwanan. Ano kaya ang bukas ng kabataan? Ngayon na lalo na sila dumarami. Yung iba hindi nakikinig sa mga magulang, cellphone lang lagi ang inatupan. Kahirapan at mga pagsubok, harapin natin at tayo'y magtulungan. Magsama-sama ang taong bayan, hindi dapat tayo ay mag-iwanan. Mayaman ka man o mahirap ang tinatayuan, ang kalikasan ay dapat nating alagaan. Hindi natin ito aabusuhin, pagkat ito'y bigay ng ating Panginoon. Kabataan at kalikasan, ingatan natin ito ay alagaan. Linisin natin ang kapaligiran, makatulong ito ng ating kaligtasan. Kahirapan at mga pagsubok, harapin natin at tayo'y magtulungan. Magsama-sama ang taong bayan, hindi dapat tayo ay mag-iwanan. Kabataan at kalikasan, ingatan natin at ito ay alagaan. Linisin natin ang kapaligiran, makatulong ito ng ating kaligtasan. Kahirapan at mga pagsubok, harapin natin at tayo'y magtulungan. Magsama-sama